today is heavy raining. Ang oras nandito ay 8:40 na ng umaga. So kagabi madaling araw gising din kami dahil sa ulan. Ayan, as you can see naman po, nahatid ko na si Nacho sa baba. Karating lang din ng bus niya, hindi ko na videohan eh. Oh, bulan na naman. Which is good, pero bagyo man to, oy. Hindi man to ulan na gusto namin. Sakit na ako sa taas, ang lamig. Ayan. Ayan, so nahatid ko na sa baba si Nacho at alam niyo naman, ang rainy dito. Alas 4 ng madaling araw umulan. Natulog kasi kami ng asawa ko, ano na, alas 4, no? Alas 4 na. So kaya naabutan namin yung ulan. Tapos kanina natin ko si Nacho sa baba, umuulan pa din. Diba? Which is good kasi nga, like I told you sa mga previous na vlog ko, bihira lang umulan dito. Pero ngayon, ano, may ang lakas ng hangin. Ulan sana, okay lang. So, ang gagawin ko ngayon is malinis man yung bahay. Mag-ano lang ako, kakain lang ako. Balik ako sa aking pag-orlog. Kasi nga, anong oras na kami natulog dito sa shawa. May pinanood kasi kami kagabi. Tsaka kagahapon, masamang pakiramdam ko, meron akong lagnat. Inuman ako ng sausawan ko eh. Kainunan nga yung ulam natin. So, ito yung ulam ko pa, oh. Ayan. Ang, ano nito, ang full recipe na sa aking YouTube din. So, visit kayo doon kung paano ko niluto ang aking inanunan na hilingan. Sarap jud siya. Sobra. As in. Yung aking mga, Pinoy sauce is there. Kasi nga, alam niyo naman, may mga kalaban tayo minsan na ayaw ng ating panlasa. Kailangan natin yung itabi. Which is nakaseparate naman yan. Dito yung Indian food recipe. Tapos dito yung mga Pinoy recipe. Ayan. Pinilit ko lang yung aking kanin. Tapos ang aking suka. Siyempre, suka lang tayo for today na. Ay, toyo. Lahat ng ano ko talaga organize ko na kasi para pagdating ng biyanan ko sa January, okay na siya, hindi na siya malito kung alin yung kukunin niya, kung ano yung masalang kukuhain niya doon sa lagayan. Tuturo na lang ng asawa ko. So, kuha ko ng sili. Mayroon pa pala akong mangga na tira dito. Kainin ko na lang. So, kakain na tayo. Yan yung ating ulam. Inununan na isda. As you can see naman. And then, meron ako ditong sausawan na toyo. Kita niyo ba? Kanina, pagkatid ko kay Nacho, tingnan mo, masama pa. Masama kasi talaga ang pakiramdam ko dahil nga itong kakalabas-labas namin, no. Meron pala akong mangga dito. Kaya this week na, tuwing Sabado ba, lumalabas kami. Nahamugan siguro ako kasi anong oras na kami umuwi. Tapos punta kami ng dagat. May mga dagat kasi dito. Punta kami sa park. Basta kung saan-saan dito. Kasi sinusulit ko yung paglabas-labas kasi nga, meron na lang akong 2 months maglabas-labas. After nun, hindi na ako pwede magbiyahe-biyahe, di ba? Kabuanan ko na ng February. Ang sarap talaga ng inununan ba? Ulo, oh.
Kita niyo ba ako? Ayan, as you can see, kung makita niyo ako, kayo na mag-adjust. Kung hindi niyo makita. Half day lang ngayon yung asawa ko pag Friday. So, ang gagawin ko nito after nito is magluluto na ako. Siguro, or matulog muna ako. Bahala na. Kung ano yung kondisyon ng aking katawan. Itong inuun ng kaghapon ko pa ito niluto. Masarap to siya sa balinghoy. Yung nilaga na balinghoy bitaw, tapos partner mo ito, agoy kalami. Madaling araw na kami kasi natulog ng asawa ko eh. Alas 4. Tapos, mga 8:20 siguro yun, or 8:28 umulan. Una naghangin-hangin, akala namin kung ano nangyayari sa loob. Kaya ang nagabugan doon sa kwarto. Yung pala, nagkaulan na pala. Ay, panood kaming movie ng asawa ko. Part na kung ano ito. Mga isda, ang gusto ko talaga yung ulo. Lalo na itong tulingan, oh. Itong naiwang mangga kagabi. Hindi ko naubos ka ba? Huwag kainin ko nga kasi sayang. Ulo. Sa pagluluto ng inuunan, depende sa inyo kung anong seasoning gagamitin nyo, ha. O kasi ang ginamit ko lang dito is suka, asin, at bawang. Yung sili is optional lang yun. Kasi nga, spicy lover tayo. So lahat ng luto ko talaga hindi mawawala yung sili. Nalagi ko naman talaga nilalagay sa niluluto. Lalo na kayang asawa ko is Indian. So more on sili talaga kami kasi spices man sila masyado. Sobrang kalamig sa labas ba? Itong buwan, tag-ulan, tsaka malamig talaga. Starting November, malamig na talaga dito. Hanggang February yan siya. Kaya pag ano, sinusulit namin yung lamig tsaka yung ulan. Kaya lagi kong niyaya yung mag-ama ko sa labas. So tapos na ako kumain, magluluto na ako ngayon ito.
Magluto na lang pala ako ngayon kay para mamaya tuloy-tuloy yung tulog ko. Like I told you, diba? Ready to cook naman yung aking mga ano, kaya na-marinate ko na yung aking mga lulutuin. So, kaya natin tumangga. Sa baby ko, hindi ko alam kung anong pinaglihian ko ba. Kaya lahat kinain ko, ma. Hindi ako nag-i-stick sa isang prutas or isang pagkain. So, di ko alam kung anong pinaglihian ko sa anak ko. Tapos na ako kumain. Mainun-unan pang natira. Ibabalik ko yan. Sayang yan eh. Kaya baka may lalabas na naman kami pag maging okay ang panahon. Lalabas na naman kami. Ambot na lang. Taob na po ang plato.